Hindi na rin tayo finance capital ng Maynila, Taguig na yon. Ang business capital, Makati. Ang finance capital, banking capital, naging Taguig na. Ang Maynila, naiwanan tayo, dumausdos tayo number 3. Baka mag number 4 pa tayo, maiwanan tayo ng Pasig. So ano yung plano namin? Ano ba ang Maynila ngayon? Palakasin natin ito. Una, educational capital. Pangalawa, trade capital. Ano ibig sabihin ng trade capital? Mga pangangalakal. Bakit kanyo? Nandiyan yung mga pantalan, 3. Pangalawa, nandiyan yung mga divisoria at mga nagtitinda, mga tindero sa iba't ibang lugar ng Pilipinas nagpupunta rito, namimili riyan at binebenta doon sa kanilang mga probinsya. Kaya ang gusto namin palakasin ang Maynila being trade capital, palakasin ang Maynila being educational capital. Paano namin gagawin yan? Una, siyempre gusto namin mas maraming vendor. Pag mas maraming vendor, mas maraming mamimiling pupunta rito para dito sila mamili. Pangalawang problema na lang natin kung saan lalagyan. Kasi nga iba talaga nakita natin sa kalsada, wala namang problema na plano namin ibang bangketa na pwedeng gawing vendors area gawin natin. Yung mga parking na hindi na dapat, linisin nyo kasi nagaging sagabal eh. Kahit na kami, nagmaneho kami papuntang Quiapo. Pagbaba ng tulay, hindi na kami makagalaw sa dami na nakaparking. So nagiging sagabal ito para puntahan ng Maynila. So kapatid, as a private citizen katulad mo, naiintindihan ko yung dinaranas ninyo. Katulad sinabi ko, isa sa mga haligi namin, tiyakin na bawat Manileño makapaghanap buhay ng maayos. Dahil wala ka naman sinasaktan na tao, wala ka naman pinapahamak na tao, kinakailangan magtagumpay kayo. Yan po ang aming hangarin.